bago tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. Yung hotdog ko na lang. May kasama pang itlog. Hi, DJ Rocky. Gusto ko lang i-share ang nangyaring eksena sa amin ng live-in partner ko kahapon. Itago natin siya sa pangalang Kiko. At ako na may itago nyo sa pangalang Sassy. At ito, ang aking SPG, as in, super, pack nerd, secret, file. Dalawa na ang anak namin ni Kiko. At etong dalawang anak namin ay nag-aaral na. So every morning, inihahatid ko sila sa school. And si partner naman, may trabaho din pag weekdays. So ako talaga ang hands-on mom sa aking mga anak. So eto na nga, kahapon, natsyempohan na walang pasok si Kiko. Yes, walang pasok ang live-in partner ko sa work. So after kong maghatid sa mga bata, ay naabutan ko si Kiko sa kwarto namin. At ang sabi niya sa akin, Han, higa muna tayo. Lapit ako sa'yo. At yun na nga, DJ Rocky. Nilapitan ako ni Kiko habang pahiga ako ng kama. Yung higaan napunta sa bakbakan. Kaso, sa kalagitnaan ng bakbakan ay nanlumo si Manoy. Yung tipong tinrabaho ko na ang lahat para manumbalik ang sigla ni Manoy pero wala. Magigising lang siya saglit pero manlulumo ulit. Dahil sa inis ko, nawala na ako sa mood. Pinabayaan ko na siyang magsikap para sa kanyang sarili. Tapos, bigla akong nagsabi sa kanya na ang gusto kong breakfast ay ham and hotdog with sinangag. At ang biglang hirit sa akin ni Kiko ay, yung hotdog ko na lang, may kasama pang itlog. At sinagot ko siya na, ayaw ko niyan? Umay, lumpo agad, hotdog mo, pagod. Tas bigla siyang natahimik. Hindi na niya ako pinapansin hanggang ngayon. Baka naman, DJ Rocky, pwedeng makahingi ng advice. At para sa ating mga tagapakinig, ano ba ang pwede kong gawin? Paano ba sumuyo sa live-in partner ko? Send help please. Hanggang dito na lang muna po, DJ Rocky. Muli, ako si Sassy. At ito, ang aking secret file.